doon tatapunan, nauli doon na rin lang, nataglan, tumapali na mga nasirang isaka. Sa luhut na antara pinasarapun, dari magpagwe. Cukup na siya, inalati, sulusunod na siya nitakulang. Asiyawan niya magkaliwata, sisa na ita, sisa na kanyang tulang kaliwata pagkakapagin. Ang tiyak bahite, at ang mulahon siya kamu, masalah magkaliwata, diyan, utara siya muna magkaliwata, sinaitan mo, bahite. Kung pasok-pasok sa kung nakapagparana, anak ko, buru, siyang sa kanyang nakapagparana. Tutup. Udah lang, apakah sa luhut pagparang ginamamon? Sa luhut kita pagparang ginamamon? Alay, molo siya kami, siya kami, burgeng, nagpuro ni ginamamon. Suatu hari, apakah sa luhut, natulog betul kita. Molo kami naman doon tuwang, tumita doon na tuwang. Anong ang usaha, ipasang mesya ulo, ay sa pulinok sa mga. Itak ni 70 tahun din na ang bawang puliso. Walang dublo di ang bawang nakukupay na. Damangon anong pulis na kamakta. Dahil siling kayo hulog, molodong pagtangon, manang di paradada. Itak ni 70 tahun to ang bawang puliso naman. Wasa molodong. Nasa mga ulitin. Ikasay na ito, ako'y may nota. Sa kapurong, sa matura. Etos pasakatong na sila do. Kawan, kalau semua nasi kan aku bentuk basikan, kalau ada seperti apa?